2,650 kasama to. 2,000. Kasi 604 ito ano ba? 2,640 plus 10. Plus 10 po. Kabilang na lang po. Bali 650, di ba? Opo. Okay. Saan nyo na po ito? 650 tama Okay po. Ayan guys, bali ito yung ating dumating na mga deliver ngayong araw. Bali yung ating pure gold at saka nakabili din yung anak ko ng sibuyas, siomay at saka ng kalamansi, tapos kutsara. Ayan, para sa jampong. Ayan yung siomay. 2 balot lang yung binili nila dahil medyo matumal yung kanilang siomay. Tapos ito naman is Enjoy. Yung binayaran nating worth 2,650. And meron tayong nakuhang 10 cappuccino at saka 10 chocolate flavor. Ayan. Tapos isang box ng baso. Bali ang laman ng isang box ay 20 pieces. Ayan, 20 pieces times 50, 1,000 pieces. Tapos yung ating mga flavor, ayan, 2 klase lang kinuha ko dahil meron pa naman tayo. Yung sibuyas, bili ng anak ko dyan sa isang balot is 50. Doon naman sa isang balot is 25. Medyo mahal. Hindi siya pwedeng ipang 5 piso dahil yung unang isang balot 9 pieces lang, 50 pesos. Tapos ito naman ay 25 pesos, 5 peraso. Tapos yung kalamansi, ayan, medyo mura-mura. 18 pesos lang yung bili ng anak ko para sa siomay namin. At saka kung may bibili na rin, di ba? Tapos kutsara para sa jampong. Ayan, ito yung binayaran ko sa Enjoy. 2,640 plus 10 pesos na toll gate. Ayan, sa Enjoy yan, sa Doxo. Doxo yung kanilang website. Tapos ayan naman is sa Pure Gold. Ang binayaran naman natin dyan is worth 4,614. Ayan, 4,614. Ayan guys, ayan, isa-isahin natin. Pakita ko sa inyo. Ayan, buksan natin yung ating box sa from Pure Gold. Alam nyo ba guys, nakakatuwa na talaga ang order kay Pure Gold dahil ang points na natin, hindi pa kasama yan na is 700 plus. Nasa 700 plus na yung ating points, kaya nakakatuwa. Sa grocery, may points din naman. Kaya lang, hindi ko kasi naiipon yung points sa grocery dahil minsan nagagamit namin sa paglo-load, pag may nagpapaload. Ayan, kumuha tayo ng kalamansi, tang. Ayan, meron din tayong dalandan. Mga pang 20 pesos lang din yung ano ko, mga tang. Hindi naman ako nagtaas sa mga juice. Ayan, tang orange. Ayan, 20 pesos pa rin. Tapos yung ating Fuji bar, ayan, medyo napipi siya. Dahil yung Fuji bar ngayon, walang ano siya, wala na siyang karton sa loob. Minsan meron, pero ito is wala. Ayan, medyo napipi na yung ating Fuji bar. Ang bentahan ko niyan is 8 pesos. Ayan, napipi na yung ating Fuji bar. Nestea lemon, 20 pesos rin yung bentahan ko niyan. Hansel chocolate, 7. Yung ating toyo, dating 8 pesos, ngayon is 9 na. Pinag-9 ko na yan. Yung ating dowi, 9 pesos. Tapos yung ating Fuji bar, ayan, 8 pesos pa rin. Wala talaga siyang box. Tapos yung ating single na kape is 8 pesos. Medyo malit lang tutubo natin dyan kasi sa Pure Gold yan. Mga 8 pesos yan. Yan is 10, birch tree. Great Taste White Twin Pack, 13 pesos. Tapos yung ating Copico Blanc Brown, 8. Copico Blanca, 8. Birch tree, 10. Yung ating biscuit, 7. Yan. Lahat yan is 7. Yan, 7 pesos. Yung ating Bravo. Yung ating Ribisco Crack, Ribisco Peanut Butter, 7. Ribisco Strawberry, 7. Pastilla, 7. Yung ating mga suka, toyo, ayan. Ang bentahan ko na yan, 100 ml is 8, dati 7. Yan naman is 9, dati 8.
Yung ating UFC, 13 na. Dati 12. Yung Copico Blanca, 13 pa rin naman. Yan yung ating mga condiments. So, meron din tayong mga dilata. Ayan, San Marino. 37 na bentahan ko niyan. Yung Caldereta, 32 na. Yan is 34. 24. Tapos yan is 25. Ayan, mabilis lang tayo. 34. Ayan, 25 na yung bentahan ko niyan is 32. Yan, 32 na. Dati 30. Yan, 25 yan. Yung stone. Ating mga katol. Ayan, kumuha ko ng 5 box. Bentahan ko ng katol is 6 pesos. Ayan, 6 na piso. Ayan, sabi ko basa yung karton, buti na lang may plastic yung ating katol. Ayan, nakakuha ko ng 5 box from Pure Gold. Ayan. Tapos yung ating Surf Cut Bar is 30 na. 30 ang bentahan ko yan. Tapos yan naman is 16 those days. Yung mga posporo, 4 na piso na. Dati is 3 piso. Hindi ko gusto yung ganung posporo. Yan is 7 pesos yung ating mga conditioner. Yan. Tapos ito, medyo sabi ko maliit. Malaki yung dala. Ang bentahan ko yan is 12 pesos. Tapos, yan, diba sabi ko, bakit malaki to? Yan yung ating passion, 7 pesos. Tapos yung Downy Trio is 15 pesos. Ayan, tapos yung ating mga Colgate toothpaste is 9, same 9 yan. Tapos yung ating mga cream silk 8, shampoo 7, yung Silka 20, Safeguard 20. Yan 8 pesos. Yan, wala naman na. Yan ba? Yan na yun, di ba? Yan na yun. Yan lang guys, thank you for watching. Ayan, kinakabit na ng, o sinasabit na ng asawa ko yung mga